parang didigay ako. Alam mo yung feeling na hindi ka madigay? Yung, wait lang. Ayaw. Diyos ko, na-timingan pa ha. Anyway, it's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your dadalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Ayan na, bukod sa hindi ako madighay, medyo may naaamoy rin akong hindi ka nais-nais. Sige nga, ikaw nga, hinga-hinga ka rin na konti dyan. Dali, sabay tayo. Yan, huminga ka ng malalim. Parang may amoy luom. Alam mo yung damit na hindi nalinisan o hindi napatuyo sa araw, tapos kapag tinabi mo, ay be, dinaig pa yung amoy ng singit. O habang nangangamoy-amoy ka dyan, sakto, sabayan kita umamoy. Ako pong inyong makakasama. Good afternoon to you and welcome back to me. It's already 3:29 ng hapon. Kasama niyo po ako magmula 3 to 6 p.m. sa programang Love Trip. Ayan ha, shoutout muna natin ang pamilya ni William. Uy, na lagi raw nakikinig. Ayan na, shoutout sa pamilyang nagpapatuyo ba kayo ng damit sa labas? O baka yung pagkatapos ng ulan, madalas ang gagawin mo, okay, natutuyo naman na. Wag na, hindi ko na ilalabas. Tapos pag sinuot mo, daig mo pa yung amoy, ay, anghit. Anyway, magandang hapon po. Ako po ang inyong makakasama, ang inyong abang lingkod, DJ Maratoni. At kung naghahanap ka ng programa na tungkol saan? Tungkol sa kahabaan ng buhay at pati kasarapan. Siyempre, alam mo sa panahon ngayon, since marami na nga tayong nakakain na bawal, madalas pumupunta rin tayo sa mga lugar na alam mo medyo delikado. Dapat ngayon pa lang inaalagaan mo na yung sarili mo. Kasi kung hindi mo aalagaan, sino ba? Diba? Sa totoo lang, no? Anyway, kumusta? Kumusta ang iyong hapon? Balita ko, medyo nang gigigil ka na naman. Kuya, ako ha, eto makwento ko lang kanina. Meron akong napagbilhan ng tinapay. Isa siya sa mga sikat na tinapay na available din sa mga mall. Tapos syempre, paborito ko yung tinapay. So, masamay na amoy talaga ako, be. Ito yung tinapay na kapag hindi mo siya binibili over the counter, binibili mo siya, lalakad ka dun sa store, tapos meron silang tray. Yung tray na yon may kasamang thongs, tapos ikaw mismo yung kukuha ng tinapay dun sa lagayan. Pagkatapos, pagkuha ko, sabi ko, there is something wrong with the bread. I don't know, bread ba yun o kilikili ko ba yun? Alam mo yung nangangamoy na parang amoy luom na hinugasan siya, yes, nahugasan, pero hindi natuyo at hindi napunasan. Sa pagkaalam-alam ko at sa pagkakaamoy ko talaga, ang naamoy ko, alam mo kung ano? Ay, yung tray. Oo, yung tray palang sumisigaw na ang baho. Kaya nga, alam mo ginawa ko, syempre, kailangan kong gamitin yung boses ko para naman maging aware din yung ibang tao na kapag may mga bibili sa kanila na sing-arte ko. Well, actually, hindi siya sa pagiging maarte. Diba? It's also about being well-sanitized yung kanilang store. So, ang nangyari, sabi ko, ma'am, I have to call out yung English, sorry. I have to call out your trays. Medyo nangangamoy po siya. Amoy luong po siya. Hindi ko po alam kung amoy po ba yan ng ulo ko na galing sa helmet ni kuya o dahil siya sa inyong tray. So, sa pagkaalam-alam ko, tray po yun. Sabi niya, ma'am, sorry po. We'll do better next time. Buti naman. Pero yun lang, no? Double check natin ang mga nangangamoy sa paligid. Baka naman kasi hindi mo nababanlawan, hindi mo nahuhugasan at hindi mo napupunasan. Kadiri ka dyan. Anyway, ako may magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang kabanguhan ng ating music. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Di nang binilang. Basic. Bigla na Metro's #1 Love Radio. Basic!
sake!